Unti-unti nang ginagawa ang dating maalikabok na minsay maputik na kalsada sa Purok 2, Barangay Tuketak, Tayug dahil sa isinasagawang pagsisemento sa kalsada. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng proyekto na gawing mas ligtas at mas maayos ang daanan ng mga tao at sasakyan sa lugar. Inaasahang giginhawa ang biyahe ng mga residente, motorista at mga nagdadala ng produkto mula sa barangay ng naturang ginagawang kalsada. Suportado naman ng ilang residente ang road concreting kung saan mas magiging mabilis ang kanilang biyahe tuwing masama ang panahon dahil mawawala na ang putik at lubak sa kalsada. Ayon pa sa lokal na pamahalaan, ang proyekto ay itinuturing na mahahalagang hakbang tungo sa pagsasaayos ng transportasyon sa Tayug. IFM News. IFM News. IFM News.